Visayas, Luzon, at sa lahat ng mga kababayan nating nasa ibayong dagat, welcome po kayo dito sa ating palatuntunang Talakayan Bayan. Ako po si RJ Javellana Jr. Toti Casiño po, sa inyong lingkod. Ako po si Butch Valdes at ngayon pong gabing ito, papasalamat kami at napaunlakan kami ng isang napaka-importanting tao sa aming paningin at palagay ko sa paningin na din ng maraming Pilipino sa ating republika. Ang ating pong guest today is Lieutenant General Antonio PARLADE Jr. ng Armed Forces of the Philippines. In our view, the true shining star of the Armed Forces of the Philippines. Magandang gabi sa iyo, General. Magandang gabi po sa inyo lahat. Yeah. So tonight, ang ating pong paksa is the General. No? We can talk about himself and we can talk about The general problems. the general problems of the country and how our good General is coping up with the kinds of problems that are being brought up by this napakabigat na assignment na binigay sa kanya ng ating Pangulo. No? Tama ba yun, General? Particularly the insurgency. Challenging pero hindi mabigat. Okay. Yeah. Alam niyo po, isa sa pinaka-mainit na usapin ngayon, itong mga pinagagawa ng mga tradisyonal na politiko doon sa mataas na kapulungan. Ito ilang araw lamang o ilang araw ba yun? O narinig namin na General yung mga pagpiyok ng mga ilang mga mambabatas. At tila yata talagang gusto nilang alisin ka bilang tagapagsalita ng epektibong pinamumunuan nyo. Anong masasabi po natin dito sa mga binanggit na mga traditional na politiko ito? Actually, it doesn't matter kung NTF spokesperson ako o hindi. Kasi pwede naman ako magsalita as commander ng Southern Luzon Command. Pwede naman ako magsalita as bilang isang Pilipino. Tungkol dito sa mga issues na ito na matagal na nating kinaharap. So, yeah, I'm not affected at all. Kayo po, General. But these criticisms that you might have been receiving from them are coming from politicians. Yes. It seems that your activities and your successes, no? Do you think it bothers them? Yes, I guess. I think some people are pulling strings, para matigil ang aking mga isinisiwalat, ang aking mga sinusulat siguro. Right. So, yes, I think naapektuhan din sila in a way kasi lumilitaw ngayon yung I don't know kung anong tawag dito, mga informal na association nila or informal na connection, collaboration. But at the end of the day, it's not really about their political ambition or yung agenda nila. Right. It's really about or ending this local communist armed conflict. Right. Right. Kaya General, tama-tama yung sinabi ni General Antonio Luna eh. Magkapangalan pa kayo eh. Di ba sabi niya, bansa o sarili? Sasagot niyo po ngayon, malinaw eh. Bansa eh. Di po ba? Bansa yung lumulutang dun sa inyo at yung sarili naman, bagay nga dun sa mga tradisyonal na politiko dahil nga naghahandaan na sila sa taong 2022. Ang kalagayan ng bansa natin ngayon, pwede bang bigyan mo kami ng ano na ba ang sitwasyon ng kampanya na ginagawa nyo ngayon? Kumbaga sa 1 to 100, ano na ba yung score? Para sa kapakanan po ng ating mga sumusubaybay, bisita po natin dito si Lieutenant General Antonio PARLADE, ang punong tagapagsalita dito sa National Task Force of End Local Communist Armed Conflict. Nasa ilalim po ng Executive Order 17 na inisyo po ni Pangulong Duterte para pigilin na po ang kilusan ng mga aktivista, mga kaliwa, lalo-lalo na yung CPP, NPA at NDF. At sa ganun ay sila ay sumapi na sa ating lipunan. So ngayon tinatanong po ni KRJ, ano na ba ang tayo nito? Dahil katapusan po nitong Executive Order 70 hanggang ditong katapusan nito ng taon December 31, 2021. So in a scale of 1 to 100, honestly, personally,
from where we sit at the National Task Force, palagay ko nasa 85 na kami. Uy, Ba? very good. Batch 85 po ako, graduate ng high school, tama-tama yun. In a span of how many months po yan? Ano lang yun? 2 years. A little less than 2 years. Okay. So, malaki na yung inabot natin, marami na yung accomplish natin. Hindi lang yan ramdam ng tao sa ngayon, but siguro in the coming days, lalo pa itong mararamdaman ng taong bayan. At palagay ko, yung ingay ng tao ngayon, yung kanina pinag-usapan natin tungkol dito sa mga batikos ng ating mga senador, yung ingay nila, yung response nila doon, isa yon sa mga indicators na yung ating taong bayan ay mulat na. Right. So, Okay. yeah, yun na lang ang gauge ko. Anong aral natutunan nyo sa mga pagsakop dito sa mga aktibong mga rebelde? Na ano ngayon ang pinakaugat bakit sila sumapi dito sa kilusan ng armado at ngayon sila sumasapi na ngayon sa pamahalaan? Actually, hindi naman social injustice ang sinasabi nila eh. Hindi na rin ideology. Right. Hindi ideology. Hindi Marami doon, yung latest na sumuko, nagbalik loob sa atin, ang sinasabi, pinangakuan sila ng kalabaw. Oo. Pinangakuan sila ng lupa. Sabi ng mga magulang nila, 6 na taon na ako na, yung anak, ang anak na 6 na taon na nasa Kilusan, wala pa rin yung kalabaw, wala pa rin yung... nung narinig nila yung NTF-ELCAC at merong dinadala na serbisyo, programa talaga sa mga liblib na lugar, ito ang gobyerno, sabi nila. So, nung nabalitaan nila yun, alam mo, kaya sa ngayon, as of this time, 14,000 na ang nagbalik loob. Kasama dyan siguro mga 1,300 plus na regular. Ito yung hukbo, yung NPA talaga. Yes, 1,300. Regular yun. Ito yung sinasabi ni Marco Balbuena ng mga peking surrenderies. Peke yun, pero tingnan mo yung mga armas nila talaga. Yung Marco, yung sa Alliance of Concerned Teachers ba yun? Siya yung spokesperson ng Communist Party of the Philippines. Iba pa, Benji pala yung Okay. Okay. Ngayon ang sinasabi po dun sa executive order, yung whole of nation approach. Ano bang kabuuan nito pag sinabi mo yung whole of nation approach? Kasi may nababasa tayong iba na meron yung whole of nation approach sa ibang bansa, pero pang digital economy naman yun. Ano naman dito sa atin, Kilusan? Sa atin, kumpleto. Simulan ko dun sa whole of government muna. Nandun lahat ng ayan dyan ng gobyerno, Department of Agriculture, DTI, DSWD, lahat sila nandun. So, kung ano man yung na-identify na problema dun sa isang community, for instance, nandun yung buong gobyerno, pinapakita nila yung samahan. At ngayon, sinasamahan tayo ng ibang civil society organizations. Ang daming mga volunteers ngayon. Doon sa Bicol, kagagaling ko lang, eskwelahan naman ang binibigay nitong ating mga foundation, GMA Kapuso, nandun. So, ang daming contribution. So, kaya nagiging whole of nation. In fact, ang ine-emphasize namin, hindi to kaya ng gobyerno. Because at the end of the day, ang magsusustain nito ay yung mga communities mismo. Right. At nandun na kami. Okay, hindi ho ba yung mga maraming mga presence dito mga nagre-rebelde sa mga mahihirap na pamahalaan lokal or mga mahihirap na lungsod or pati rin sa mga mayayaman at Pati sa mayayaman. meron din. Kaya hindi ako naniniwala na ang insurgency, ang cause ng insurgency ay yung kahirapan. No. Bakit ang daming mahirap na lugar na probinsya wala namang insurgency? Okay. At bakit isang progressive na city, for instance, pero mayroong insurgency? Why? Kasi nandoon kung nasaan yung agitation, nasaan yung propaganda, doon sila nakakahikayat ng mga, doon sila nakapag-radicalize. We were of the opinion, madalas kami nag-uusap sa mga iba-ibang mga grupo. Ako po, sinasabi ko, ang mga kaliwa ngayon, no, are no longer ideologues, as you might have mentioned. And sa akin, parang naging extortionists na lang sila. No? Kasi ang kanilang method of generating funds, especially with all of our congressmen, our senators, yung mga yan nagbibigay ng protection money sa kanila. Plus, itong mga malalaking oligarko, no, mga malalaking negosyante, nagbibigay din ng regular sa kanila.
At kanya mo naman bibigyan niya mga yan para huwag kang guguluhin. Yes. At para pabayaan kang magampanya doon sa kanila. At kung mas malaki mo pang bibigay sa kanila, sila pa nga ang gagalaw para iboto ka. No? Is that the situation right now, General? Yes, at gusto ko, maganda yung tanong mo, pero eto, linawin natin ito. Ang tawag doon sa mga kumukolekta ng taxation, ang tawag doon ay revolutionaryong buwis sa kaaway na uri. Kaaway na uri. Kaaway Kaya na uri. RBKU yan. So, revolutionaryong buwis sa kaaway na uri. Ang ibig sabihin nun, porke ikaw hinihingan at nagbibigay, hindi kita kaibigan, kaaway ka pa rin. Kapag tumigil ka na sa pagbibigay mo, eto na, magkakaroon tayo ng gulo. Susunugin ko yung equipment mo. Kaya itong mga nagbibigay ng mga oligarko, akala nila kasama nila itong mga sa ngayon. But pagdating ng araw, remember na ang end state nitong itong revolution na ito, itong National Democratic Revolution, is really to supplant our democratic form of government with their communist dictatorship. At napakalinaw doon, Section 12. Nasa Section 12 yan ng Comprehensive Agreement Socio-Economic Reforms. Isi-sequester nila lahat ng kapitalista, lahat ng pag-aari ng mga malalaking kumpanya, isi-sequester nila yun. Napakalinaw niyan doon. Kaya magkakaroon tayo ng capital flight, economic sabotage yan. Hindi malayo yan dun sa naranasan ng Pol Pot. Yes. No? Yung Cambodia ba yan? Burma. Hindi. Yung Pol Pot is Cambodia. Kampuchea, no? Yeah. Na ilang milyon ang namatay. No? Yung mga professional, Killing fields yan. yung mga teacher, inhinyero, no? Lahat kinolekta, back to basic sila dun sa farm. Yung ayaw sumunod, palagay ko yun lang yung hindi marahil, hindi nakasulat, pero doon sa economic policy nila, Nakasulat yan. klaro, no? Very Klaro. clear. Ayan. But very May problema nga po yung kung ang binabanggit nyo kasi ito yung yung Marxist-Leninist Maoist Communist Party of the Philippines. Meron po isang experience ang ating gobyerno nung taong 1973-74. Pumasok siya sa isang peace settlement. Ito yung sa hukbong mapagpalaya ng bayan, which is the PKP 1930. Naging very successful noon si Pangulong Marcos doon sa negosasyon na yun. At ang ginawa ng mga tao na ito, yun na nga, yung sandata nila, kasi yun lang naman ang gusto ng gobyerno eh. Tanggalin nyo yung sandata nyo, bumalik kayo sa gobyerno, sa lipunan, kung naniniwala kayo sa ideolohiya niya, paglaban nyo lang ng mapayapa. Pero hindi katulad nung kay Jose Maria Sison, ayaw sa gusto nyo, sa dulo ng baril, doon tayo mag-usap. Isa lang ang sandatang lakas ng Pilipinas at isa lang ang gobyerno. At sino ba nag-impose ng gera na ito? Hindi naman ang gobyerno ang nag-impose ng gera na ito eh. Ang nag-impose ng gera na ito, ng terorismo na ito, ay yung CPP-NPA Maoist Group. Sila nag-impose nito sa atin. Kaya ang bigat para sa ekonomiya natin, na gumagastos tayo, imbis panggawa ng tulay, ospital, paaralan, napupunta siyempre pagtatanggol ng gobyerno, yun ang papel ng gobyerno, pagtanggol niya ang mamamayan. Merong naglilikha ng gera. Tapos ngayon, siyempre, ano gagawin ng gobyerno? Kaya sila, tinututulan nila itong NTF-ELCAC. Dahil sabi nyo nga po, yung whole of nation approach, at isa pa, yung pondo nyo, di ba question din po yan? Magkano yun? 8 million ba yun? No. Per barangay. 20 million. Ay, sorry. Short ako ng 12. 20 million. Just imagine, nandun na lahat ng mga gobyerno, plus may 20 million pa. Ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng approach, no? Kaya yan tinututulan ng CPP-NPA dahil pag dumating nga yan, imposible hindi maramdaman ng community na may gobyerno pala. Yes. Right. Gaano ka-aktibo itong RBKU? At malaki na ba nakukolekta nito? Dahil pag hindi parang ano yan parang gripo yan Pag tuloy-tuloy yan, hindi mawawala yung pagdirigma na itong mga kaliwa. Yan ba yung natitigil na?
malaki na yung nabawas. Malaki na yung natigil. But dahil doon sa COVID, maraming negosyante ang hindi nila makolektahan ngayon, mga bus company, mga restaurant, mga resort, mga iba pang negosyo, dahil wala naman talagang kinikita dahil dito sa krisis. So ngayon, ang pinagkukuhanan nila ngayon ng revolutionary tax or extortion, etong mga construction company, mga quarry, yung mga hardware, kasi nandun pa rin yung bill. Basta yung public utility, yung kuryente, telepono. Tuloy-tuloy yun. Saan yun yung mga malalaki, General? Yun ang malaki. Big At ticket items, meron pang matindi silang pinagkukuhanan dati, yung galing sa mga foreign donors. International. So, in fact, sabi ko nga, malaking scam itong CPP na ito. Yung mga alyado, lahat ng alyado na nasa ilalim nila, yan, mga karapatan na yan, pangalanan ko yan. At talaga namang nandun yan, nakalista yan dun sa mga miyembro ng International League of People Struggle ni Jose Maria Sison. Lahat yan, tumatanggap ng foreign funding. But because of this anti-terror law, marami nang umatras kasi siyempre ayaw nilang ma-involve dyan. Dahil meron na ngayong mabuti naman, hindi pa tinitiro ng Supreme Court. Ito nga, meron tayong oral arguments. Right. So far, matibay yung position natin na yung anti-terror law ay kinakailangan para masugpo ang terrorism. Not necessarily yung communist insurgency, but yung iba pang mga terrorist organizations dito sa Pilipinas. So ongoing pa ho yung sa Supreme Court, yung trial na yan, yung sa anti-terrorism Yes, law. may na-postpone lang yung oral argumentation dahil dun sa nag-lockdown nata yung Supreme Court. I think na-reschedule ng March 25. Okay. Malapit. So, do you feel, General, you have all of the necessary legislation, no? Empowering you to do your cause completely? Yes, I think especially with this anti-terror law, ang laki ng bagay na oo. In fact, ito ikukumpara dun sa Human Security Act of 2007 na sinasabi nila ay sapat na sana. Meron ba namang surveillance na ikaw kailangan mong magpaalam? Ipapaalam mo na, Butch. Ito kailangan sabihan kita kasi ayon sa batas, kailangan impormahan kita na ikaw ay surveillance ko. Hindi na surveillance yun, General. Nakalagay yan doon sa Human Security Act. For every day na nagkamali ka ng kuha ng tao, magbabayad ka ng 500,000 pesos. Wow. For every day na nakakulong siya. For instance, nagkamali ka na. So, takot na takot ng mga pulis na mag-aresto ng mga at hindi malinaw dun sa batas kung sino ang dapat mong hulihin. Pero ito ngayon, anti-terror law. Preparatory acts, pwede kang hulihin na. Dati, kailangan mong hintayin na sumabog yung bomba. Kailangan sumabog yung bomba bago mo anticipate. When you gather intelligence, pati yung mga surveillance, pati yung anti-tape ngayon, tanggal na yun o kailangan mo ng warrant pa nun para magkaroon Hindi, kailangan mong you have to go to wiretapping pala, wiretapping. Yes, punta ka sa Regular process. Court of Appeal. The normal. Apply ka ng apply ka ng Warrant or something. To establish the cause. Technical surveillance. Correct. Yes. As long as yung probable cause, may establish mo yun. Oo. Ano naman yung mga red tagging na nila? Nakalagay ba yun sa anti-terror law? Yung Hindi, wala creation na lang. Yun na nga eh. Di ata alam na marami sa atin yun eh. Ay, tingin ko doon, media na rin ang nag-create niyan eh. Yun na nga. Media. Ginugulong nga eh. Kaya nga tuloy, ang taong bayan, sabi niya, yung anti-terror, nandyan yung red tagging eh. Alam mo, kung hindi ka red, kahit anong tawag sa'yo, hindi ka magagalit. Tawagan kita. Red ako eh. Hindi ka magagalit. Bakit ka magagalit? Kasi alam mo totoo. Siyempre. So, anyway, napakalinaw doon sa anti-terror law na yung dissent, yung activism, hindi yan pinagbabawal. Because those are constitutionally enshrined. Eh yung pagbabawal doon sa UP, AFP, pagpapasok sa PUP. Hindi, parang nasa kapangalan ng mga nanonood eh. Kasi nga, ano ba yun talaga yung issue na yun? Nakasama rin ba yun sa anti-terror law na bawal pumasok ang militar sa poder ng mga pamantasan ng Estado?
sa anti-terror law, hindi niya nakasulat. Hindi rin nakasulat Kasi wala yun. namang University of Republic of UP. Hindi naman po pwede naman sarili kayo. Ako, sasagutin ko na lang si The General. Ang tawag doon, pag-romanticize. Niro-romanticize sila yung issue bilang bahagi ng propaganda para magalit sa sandatang lakas ng Pilipinas at sa ating Hindi, gobyerno. magalit na rin sa media. Hindi. Kasi yung mainstream Tama. media, ang nagpo-broadcast ito, samantalang yung katotohanan, hindi naman nila binabalita eh. Wag na nating pababawin pa. Puntahan natin, ang Channel 5, sino ba may control niyan? Sino ba? Oligarko rin eh. Sino nga? Sa Oy, Manny Pangilinan. Manny Pangilinan. Sino si Oo. Manny Pangilinan? May-ari ng PLDT. Meralco. O, di ba, Pati yung putol, Maynila. ano ka dyan, Pati di yung ba? Maynila. Hawak din po niya yan. Telecommunication, smart. Di ba sinabi ni Lantaran na po Kaeri? yan, ha? Lantaran na yan, ha? Hindi yung si The General nagsasalita. Si Kaeri po nagsabi dito mo mismo. Magkano po yun? 500 million a year ang binibigay ng dalawang telco sa Imagine mo yun. mga kaliwa, no? Isipin mo yun. 500 million. Kung dapat nga accessory ka na sa crime eh, no? Kung magbibigay kang ganyan, you cannot say Enemy of the state. your defense cannot say I cannot do it because they're forcing me. No, you have the government to protect you. Di ba? That's what the government is for. Yes. Why are you going to pay these guys just because they went to you? Correct. Di ba? Di humingi ka ng tulong sa gobyerno, kung nagbibigay ka sa kanila, then you're an accessory to the crime. But how do you prove that in court, yung ebidensya mo? Kahit yung mga lokal na politiko, yung How do you prove permit that? to campaign, How do you provide that May as an papel. evidence? May papel. Papel. Yes. May mga mga laptops na na-recover natin sa mga Ayun, yun mga pala. kalaban. Ayun. At saka may mga witnesses na nagsasabi, kami sir ang nangolekta dito kay ganito. hindi mo pa ang salaysay. Nilalagay pa nila sa bangko yan, yung pondo kinokolekta nila. Tinatanong ko lang. Tinatanong. Kasi baka lang matrace mo yung yung pera kung nalalagay sa Pero bangko. yung iba, sa bangko pinapadala. Through ATM. Yung mga ibang negosyante, nag-open ng account, ATM, tapos bibigay sa monthly na lang. At namomonitor namin yun. Ayun. Yung Baras 5 na nahuli natin, or namatay last year yun, mga yun, mga tax implementing group yun, Oh, special operation. yun ang trabaho nila, mangolekta. Yes. So, Ito yung sa Bigat pala nun. yung no? Calabarzon Bank Shop. Yung Iba pa sham. yan. Oh, Iba ano pa bang nangyari riyan? Para maintindihan ng publiko, ano yung nangyari yan? ano yun? Law enforcement operations yun. That's a legitimate law enforcement operations. Nakita ko yung nila eh. May planning, may proper na briefing sa mga tao, rules of engagement, paano iwasan na hindi ka magkaroon ng human rights violation, ano dapat ang kasama mo doon, yung si barangay captain, dapat nandun as witness. Lahat yun nasunod. So well But planned. of course, self-preservation, importante rin yun na maintindihan ng pulis. Kung may armas at ikaw ang gustong barilin ng of course, you have to preserve yourself. Kaya nga ang tanong, bakit pinatay daw yung mga aktivista? Naglaban eh. Bakit may buhay? Bakit hindi natin natanong? Bakit may 6 na aresto? Hindi lumabas siya. Ibig sabihin, hindi sila lumaban. They chose to face the music. Kung makasuhan sila, Siyempre, again, may media na naman. Sasalsali na naman nila. Saka sa media, maraming mga manunulad dyan na mga baka nasa Kaliwa din. collective pa eh. Kaliwa din. di ba? ang haba ng interview ko dyan from a US correspondent. Tinatanong nila kung bakit pinatay yung aktivista. So sabi ko, where'd you get that report? Oh, from the local news, from your because this is what they're saying. US, sir? Sa US? US, what Wisconsin based. So sabi, in-explain ko, no, they're not activists. Look at this picture. Sabi ko, one of those guys who died, ayan, may may armas, kasama siya ng mga NPA, pamarsa-marsa, and I have this video, sabi ko, so I sent the video. So they are not ordinary activists? Of course not. The moment you bear arms, you cease to be an activist. Okay. Pwede pa natin pakita, sir, yung litrato, yung video na yun, baka kung meron tayo, Meron. pasa lang natin, Meron. para makita Yeah, natin. okay. Oh, hindi kasi maraming nagagal, alam mo na, Yeah, I know. sabi nila eh. Okay. Oh, Ngayon, babati tayo ng konti. Etong mga media personality, wala ba silang sala na ginagawa nila disinformation na lumalabas sa mga balita na ganito yung traitor nga eh. Hindi na wala bang provision sa anti-terror. Pag ikaw nag-report, Siyempre. nagbigay ka ng ulat na mali naman at
nakabahid para sa kaliwa, samantalang hindi naman totoo yun. Meron ba silang krimen? Re-reviewin ko. Re-reviewin ko. Baka dyan na naman ako matikusin dahil miniread. Hindi, kasi sabihin nyo lang, under the freedom of speech and freedom of the press, pwede yung gagamitin lang pang proteksyon. Pero talagang may tinatago silang impormasyon at binabalita lang iba para gawing masama ang AFP. Wala bang sala ang media nito? Para maging, lahat naman itong mga manunulat, maging responsable. Hindi sila yung barat ang mga chismis. Kaya nga tayo rito, nakakainis na, naglalabasan yung mga fake news. Again, The problem, I think, is that the General PARLADE and the whole government has to move in accordance with our constitution. There are processes, no? Yeah. There are legal processes. On the other hand, these other people, including these people in mainstream media and the left, no, hide behind Media. the Constitution. Yeah. No. They're using the Constitution as their protection. No. Tapos ito pa, you have to, on the other hand, they use it as a protection, pero when they attack, no, it is beyond the Constitution. No. Yun ang problema ng ang sitwasyon tawag natin. doon, dual tactics. Kaya that's why some governments start to institute a strong arm policy. No? Some governments suspend the writ of habeas corpus. Some governments declare a revolutionary government so that they can do a cleanup, no, of the whole situation, especially if it becomes very endemic. I was asked that question, Butch, actually, by this American journalist, writer. Sabi niya, you're becoming a fascist country. Ako, you're the most, sabi ko, do you really understand what's, we are the most democratic country in this region. Look at Singapore, sabi ko. Look at Vietnam. Look at, do you think they can do this? Yung mga aktivista kami, armas ka. No, bitayin ka doon. Of course. Dito hindi. Magtapon ka nga lang ng Yossi, di ba? So, anong response niya with that, reply? Anong response niya? Of course, change topic. Ako, kinakabahala ako ron kasi international yung nag-i-interview eh. Ang talagang pakay nila dyan, dahil kung dito sa Pilipinas, medyo malakas yung kampanya eh, nagtatagumpay eh. Sa labas, kontrolado nila eh, yung international. At meron pa silang mga kaso-kaso dyan. Siyempre, dugtong na yun. Dugtong kay Duterte, dugtong kung kani-kanino. Yun yung direksyon yan. No? So alam naman natin yung narrative ng mga yan eh. Kaya yung mga questions sila... Honestly, nahuli tayo sa international kumbaga yung narrative nila naging dominant for the longest time until yun nakakabul na tayo, kasama natin ngayon yung Department of Foreign Affairs. Kita nyo, ang bilis na si Ambassador Almuela, ang bilis niyang nagbigay ng response sa United Nations nung inakusahan tayo doon sa Bloody Sunday na yun. Sabi ko sabi ng statement ni Ambassador Almuela, no, they're not activists. May mga sila sa armado grupo. Yeah. And then she provided pictures, she provided videos. Yun, medyo naintindihan nung United Nations. Yung Council. Human Rights Council yun. Correct. So, without the NTF-ELCAC, that came out. wala na naman, talo na naman tayo doon. So, but because of the NTF-ELCAC, si DFA, alam niya na ngayon yung role niya. Maganda meron tayong maganyan na sagot palagi. No? Pero ang banat nila sa atin is using different organizations. That United Nations Human Rights Council is funded, no? Funded by George Soros. The Commission on Human Rights sa atin dito is also funded by George Soros. No? The International Court of Justice nila, which is not a UN body, is also funded by George Soros. And this guy George Soros, is used by CIA or by himself, moves towards what you call regime changes. No? Pag meron tayong mga ganito, pag meron tayong moves like this, they look for a way how to hit you on that. No? Tapos they can mobilize the people towards a regime change. Yun ang punot dulo. So that they will put their puppet. No? Ngayon, kung yung nakaupo dyan, hindi nila kayang brasuhin, but hindi maglalaro. No?
gagawa sila ng paraan. Now, we go back to that issue on foreign funding. Yes. Yan, yung mga karapatan na yan. Kaya ganyan sila kaingay. Kasi pagka irrelevant na sila, wala na ngayon yung funding. Right. Wala na, hindi na darating yun. Rule of thumb dyan. For instance, ito mga ina-announce nila na human rights violations. For every human rights violation na i-report nila na under investigation, pinupondohan yan. $1 I think a day. Wow. Ang bakwit na yan, bakwit. Bakwit. We're doing this estimate for every bakwit na nireport nila. Yung mga forced evacuation na mga indigenous people. Yeah, lumad, ano. For every bakwit, that's €1 a day. Okay, So kung naglabas sila doon ng 40,000 bakwit in Haran compound, in Davao, Every day. that's €40,000 a day. Kumpitin mo yun. Wow! That's the rule of thumb. Magbakwit. Para bali pinasok natin, pare. Magkano na tayo. So really, sabi ko nga, scam. Magkano yun? Magkano yung €1 na yun, General? 67, 70 times ano Boy, isipin mo na, nandun ka lang. 2.8 ka pa. 2.8 million kada araw. Ang grabe, ang laki, no? 2011, may figure kami. Ang na-compute namin, 6.7 billion pesos. Ang na-receive nila foreign funding. Wow. In 1 year alone. Sino kaya nagbibigay ng... Lahat. Ibig sabihin. Marami, mga church-based organizations. Pumapasok ba yung bono sa Pilipinas o nandun lang Siyempre, kaya yung pumapasok. Dito. At 64 Paano napapasok yan? Di ba nababasa ng anti-money laundering? Hindi, may system sila. Mga legal yan eh. $200, $200, Right. then close account, then $200, ganon. Ang dami nilang sistemang ganon. Ito nga, General, pinagtataka ko eh. Dati, di ba, pag sinabi mong mawis mo, China yan. China, di ba? Mao Zedong. Yes. Eh ngayon eh, asan ba China? Ano yun eh? Kapitalista. Oh, bakit hindi nila di ba? Hindi, ano yan eh. Yun ang kanila. Di ba? Hindi, ano yan eh. Hanap buhay. Hindi, ang tawag ngayon dyan, Joma mismo. Pag wala kang jowa, wala kang Ito ba, Joma General? mismo. Nung pinakawala ni Cory Aquino, dating Pangulong Aquino, si Joma Sison, kasabay si Buscaino, tapos sumunod yung 36 na mga kasamahan nila. Imagine mo si Joma Sison, saan nung lumaya siya, saan siya napunta paglabas ng Pilipinas? Netherlands. Numero 1 yung sinasabing imperialistang bansa. Estados Unidos! Lumaya siya doon. Kung talaga kaaway siya ng imperialistang Estados Unidos, hindi siya pupunta doon. Dahil tigok siya. Hindi siya natigok. Kasi Ano ibig sabihin? CIA nasa likod niya. Alam na this. Yan na nga. Di ba? Kung sabi ng mga bata, sana all. Di ba? Alam na this. Kaya hindi ako nagtataka, si Cory, bakit niya pinakawalan yan? Hindi nga nag-participate sa EDSA Revolution yung mga yan eh. Ngayon, sinong nagkiklaim ng people's power? Sila pa rin. Hindi nga sila nag-participate yung 86 na yan. Kinokondem pa nila yan eh. Pero after the EDSA, sinasabi nila kami yan. Kami yung tunay, palaban, makabayan. Amin yan. Revisionism ang tawag doon. Anyway, General. Kung revisionism ang tawag niyan, distortionist. They distorted everything. the truth. They distorted the truth. Yes. The entire history. May video ba tayo? Ito ba yung sa Region 4? Sige, tingnan natin. Ito yung sa Calabarzon. Yung Para Calabarzon. malinaw sa ating mga kababayan na itong mga lumaban, namatay sa police operation ay hindi mga ordinaryong aktivista. Okay. Kasi sabi nga natin, okay lang maging aktivista. Pero pag dumampot ka na ng armas, hindi na aktivista ang tawag sa iyo. Yun Butch ang sinasabi ko na ngayon, naintindihan na ng tao, hindi na ngayon uso yung tawagin silang leftist. Right. Kasi okay lang naman maging leftist. Left of center, leftist yan. But yung extreme left at saka underground pa, ibang usapan yan. Ganon din naman yung righties, okay lang naman. Pag ultra-right ka at dumadampot ka ng armas, lumalabang ka, ibagsak mo yung ibang usapan yan. So yun yung sinasabi natin na ito yung delineation na ito, dapat maintindihan natin. Tama. Magbibiro sana ako. Paano yung mga lalaking nagli-leftist? May ako ng pambambo yung asawa. Pag-parinig natin itong video. Pwede na ba? Sige.
correspondent. Bakit daw pinatay si Evangelista na ang isang aktivista? Sabi ko, no. Ay, baril to. Yes, ayan. Nozzle. M203 yan. Wow, ang mahal niyang baril yan. Magkano halaga ng ganyang baril, General? Mahal yan. Nasa 240,000. Wow. Ang bala niyan, yung magkano kaya yun? Mahal ba? Isang bala niya. Hindi, importante malaman nila yung halaga niyan. Kasi mahal po yan eh. Paano ka bibili niyan? Diyan pa lang yung baril. Pero tingnan natin, sabi nila, wala naman yung mukha. Ayan, tingnan natin. But anyway, while watching this, ito yung sinasabi natin. Hindi tayo, itong mga pulis natin, hindi yan magkakandak ng law enforcement operations na walang tip-off, na walang witnesses. At si Judge, hindi mag-i-issue ng mga warrant or search warrant na hindi matibay yung... Correct. Di ba, ang hirap mag-secure ng search warrant. Correct. So ito, pinakita ito. Pinakita yung mga witnesses. Granada na yan eh. Yan yung M203. Parang Yung grenade launcher yan, di ba? So, eto, nung pinakita ko yung picture, ayan, andyan na yung tao, yan yung Magazine. lista. Okay. So- this was taken from a cell phone? No, yes, cell phone, but this was recovered in an encounter last December. Ito yung si Evangelista. 2017. Hindi pa yan. Yung isa. So, 2017 ito. Yung encuentro doon sa Nasugbu, ito yung nakuha natin. May mga dokumento, may mga paraphernalia ng Makabayan Black, mayroong mga paraphernalia ng CPP, mga libro. Kasama ito. So, kasama yung iba pang video at saka mga iba pang epektos ng Communist Party. So, ayan, si Evangelista. Ito po ay kuha noong taong 2017. Yeah. So, ibig Recovered last siya ay 2017. isang armadong bagong hukbong bayan. Yes. No, na, yan. Vice squad leader siya noon. Pero nung namatay siya, ano na kaya katungkulan niya? Aktivista nga daw eh. Hindi. Sa loob, baka kung vice siya noong 2017, baka... Yun na nga, 2017 itong video, pero sa 2021, bumabaranggo niya as activist lang. Oo nga naman. Kaya Ano ba naman yun? parang na-demote siya from a rebelde to an activista. Labo talaga. Walang ganun. Alam ko nga walang ganun. Umaangat, yan. Ayan yung namatay doon. Maliwanag pa nga sa Pati sikat yung na. asawa niya, andyan. Si Ana May. Buti yung asawa namatay. Oo nga yun ang pinakita nila eh. At sabi daw nila, inosente daw yung dalawang mag-asawa. No, NPA din yun. Amazona. Ang suspecha namin, eto, bumaba dahil buntis yung buntis o nagano. Ito ba yung may dalawang anak? Yung sinasabi? Bakit Ito ba yun? Hindi ko nakita naman yung anak, pero yung sinasabi na meron daw anak na Ay, nasa ilalim nung... Hindi. Iba ito. hindi ko alam kung nandun sa kanila nung nakuha o ano. Doon sa insidente doon sa Nasugbu, encuentro ba yun? Nagpalitan ng utukan? Air Force kalaban nila dyan. Air Force? Air Force, si 740 Combat Group, 730 Combat Group. Hindi, sinasabi nga lang daw wala daw silang armas. Yan ang nakakainis eh. Hindi, ito malinaw na. Yun lumabas sa balita nga, ganun ang pahayag nila eh. Kasi they were hoping na wala tayong ebidensya. Ang kasunod nun, red tag nyo yan kaya yan namatay. So gano'n naman, ito ngayon, may ebidensya. So tahimik ngayon. Oo nga, biglang tumahimik. Nasaan ngayon yung mga nagbabatikos na sinasabi nila mga aktivista yun. Okay na yun, sir? May kasunod pa yan? Napakadami. Kulang yung oras natin. Pero yung going back to do you have enough equipment now considering na ang DND has been Yes. buying upgrading. So, what is the most efficient equipment that you might have? Tanks or helicopters? No, we don't or- need tanks. Drone lang. Hindi natin kailangan yung kasi dito pa lang, kung para matapos itong insurgency na ito, eto, bigyan mo lang ng magandang mic, bigyan mo magandang video, saka wala, giba sila. Giba, counter propaganda. Giba I see. yung propaganda. I see. Why? Because insurgency is 90% propaganda. Yeah. It's only 10% tactics. Okay. So yung That's operational something. aspects na yan, ito yung pinagtuunan ng pansin ng armed forces noon. Ito yung mga armado. Pero yung ginagawa natin ngayon, hindi ito masyadong pinansin.
Kaya ako binabatikos ngayon kasi bakit si AAP ngayon ay tagapagsalita na doon ka, bumalik ka sa bundok, tingnan mo yung mga comment nila. Dapat si AAP hindi nagsasalita, dapat hinahanap yung kalaban. Dito ka dito ka kakaiba, General, no? Dito ka kakaiba dun sa your predecessors kasi your predecessors were looking at it less on the propaganda and more on the armed Body count. conflict. Body count. No? I don't believe in body count. First, I believe that these people are also victims. Victims of deception nitong Right. Communist Party. Hindi na alam kung bakit. Ang dami nagsurrender. Hindi namin alam, maintindihan kung paano kami umabot sa bundok, paano kami naging NPA. Eh, ang gusto ko lang naman, advocacy for environment. Human rights, yun lang naman. Pero napansin ko, kasama ko din yung mga NPA. Kasi sa totoo lang, sir, hindi ko may paliwanag. So, may konting deception talaga. Kaya Right. sila nandun. Right. So, ako, sa tagal ko naman na, mauubos na namin yung NPA, ubos na. Pero bakit meron kapalit? Because yung recruitment, patuloy. Patuloy yung radicalization, patuloy yung... So ito yung ina-address natin. With this, mas marami nga nakakaintindi. Alam mo, ang daming nagtitext sa akin, messenger. Member ako ng LFS. Pero ngayon, naintindihan ko na kung anong LFS, kung sino ang nagpapatakbo sa amin, inabandon ako na yung grupo. Napakadami niyan. So, I believe that we are on the right track as far as informing the people about this, the nature, the duplicitous nature of this CPP. The universities are havens for recruitment. Not really havens. Mali din yun. Hindi ko rin Hindi haven yun. Ano? Hindi naman. Talagang tinarget sila for infiltration. Parang ano yan eh. Hindi naman yung buong institusyon ang problema. But namili sila ng teacher dyan, faculty, na makakatulong nila for recruitment. And then these faculty members, ito yung nagsasabi sa estudyante, gusto mong mataas na grado, pumunta ka doon sa rally. Gusto mong mas mataas na grado, umakyat ka doon sa merong immersion doon. So in that respect, it's a recruitment tool that nandito. Yes, Now, is there a way of holding them responsible, the administration responsible for such activities of professors? I think yes. I think there's a law that There is a penalizes. law. Yes. Yeah. Kasi ano yan eh, loco parentis. You entrust your children to the school. Correct. Ano yun? So the responsibility of the school should have some bullet and saying to the students, beware of teachers doing this because that is not allowed by the school. And then maybe a mechanism for the students to report. Correct. That such teachers are doing. Para pati mga teachers, they would be on guard kasi you have to stop it eh. Yes, and this is what happens. Okay, estudyante, the teacher knows that the student is gone for like one semester. Alam niya na nag-NPA na. The next sem, he allows or she allows the student to sit in and then do radical in class, knowing na NPA na yon. So ano yun? Palagay nyo, wala bang responsibility? Accessory. Oh yes. So may problema tayo doon. Kaya for the longest time, because of that academic freedom, namayagpag sila. But you know, academic freedom, sinasabi nila. Pero anong academic ang pinag-aaralan nila? One-sided. It's only about Marxism, Leninism, Maoism. Pinag-aaralan ba nila yung tungkol sa demokrasya? Actually, nabasa ko yan eh, yung Onofre de Corpus during the time. Kasi may contest dyan sa academic freedom na yan. Dapat ituro yung civics and democracy. Pangtapat doon sa mga tinuturo na communism. Okay lang yun. Turuan natin yung estudyante ng communism. Not even the evils. Basta kung turo mo what is communism, what's happening elsewhere. Okay, turo din natin yung civic and democracy. Inumpose ni Onofre Corpus nung siya UP president. And then eventually nung DepEd siya, lalong hindi naisulong yung kasi yun sana ang paraan para mabalanse. Magkaroon ng academic freedom ngayon yung estudyante, mamili kung anong but walang choice yung estudyante. Kaya yung radicalization patuloy. Kaya yan ang problema sa UP. Kaya napakadaming naging kadre dyan at pinagmalaki nila na hindi untouchable sila kasi yun nga, hindi na yung status ko na yan na-maintain. They hide behind the concept of academic freedom. So that they will allow all of these indoctrinations to go on. Pero ang inaano ko lang dyan, kasi
obviously, siyempre, you're very careful even if you know these people exist, no? Hindi mo basta-basta uhuliin yan, di ba? Because meron mga ibang sensitivities, no? Pero how do you make sweeping move against these people to really parang excise it like it's a tumor, no? Rather than attacking it on piecemeal, no? Hindi ba pwedeng one shot yan? Pwede naman, but ako, I'd rather do it, piecemeal. At saka, ito yung approach na sinasabi natin. Ang tanong sa akin, kung meron kayong ebidensya, bakit hindi nyo nalang kasuhan? Naku, puno ang kulungan natin. Kulang ang kulungan natin. Kulang. For instance, gusto natin ikulong yung mga members ng ACT, for instance, 140,000 yan. Napakadami yan. Gusto natin silang huliin lahat. No. Gabriela Youth, Anak Bayan. Gusto mo natin silang... No. Kasi hindi nga natin sinusuppress ang activism and dissent. Pero dapat may sample siguro. Yes, pero ang hinahabol natin, ito yun, hindi yung leftist, no? Ang hinahabol natin ay yung underground na nagpapatakbo nitong mga leftist organization na ito. Ito yung mga card-bearing members ng CPP. Ito yung mga sumumpa sa CPP Constitution, may kasamang bala. To signify that they embrace violence. Yun yun, kaya may bala yun. So now, ang sinasabi ko, piliin na lang natin itong mga hardcore na ito. And then, let the other activists, normal yan. But kumalas kayo dito. Kasi, chances are, marirecruit kayo at hindi nyo mamalayan. Maging member pa kayo ng So, pag na-identify mo yung hardcore, kunin mo yun, kukolapse na itong nasa taas. And what methodology do you use? Social media? Mga ganyan. Kasi when you go grassroots, madami yan by the numbers. Or are you doing it both bottom and top? Yes. Dapat full spectrum. Full spectrum. Kasi nga, let's say for example, yung sinasabi mo kanina na dapat merong balanced education to address yung academic freedom. So dapat merong two sides. Same thing with journalism. Meron tayong natawag na responsible journalism. Hindi pwedeng one-sided lang yan without the other. Yan nakikita natin, everything is one-sided eh. Although there's no prevailing law to require, let's say on media, to have responsible journalism. Anything false of that, it should be accountable to a crime. Same thing with the academe. Yan ang effect nitong academic freedom na sinasabi nila. One-sided nga, hindi nga kami makapunta sa eskwelahan para magkanta kami ng lectures. Hindi namin magawa yun kasi gusto nila sila lang ang nag-radicalize ng ano. So when these people graduate, where do they go? Yan, nandyan sila sa media. Yung mga matataas noon, ayan na, nandun na sila sa editorial, nandito na sila ngayon. Kaya sila na ngayon nagsishape ng narrative. O yung iba, nasaan? Nasa justice na. Pero isn't that ang responsibility dyan ng mga namamahala sa universities? Pero malalim, too late na nga eh. Too late na. Sino ang unang ng mga nagbabati ko sa atin? Yung mga abogado rin ng gobyerno. Oh, can you imagine? That's why sabi ko, one fell sweep. Ang nalikha kasi sa 52 years ng CPP-NPA. Imagine mo 52 years. Yung iba, lolo na lang, di ba? 52 years, isipin mo yung seeds niyan. Paano mo yan bubunutin basta-basta? Ako ang tingin ko po, tama yung approach na ginagawa eh. Kung ano yung approach mismo ng CPP-NPA. The same. Yes. Walang iba. Hindi ito maluluta sa military approach lang. No? True. Kung may economic angle, yun. Ganun natin. Para mawalan sila ng balon. Pero ang kahanga-hanga po sa inyo, General, yung binabanggit nyo, hindi nyo na binabatikos yung leftist per se. Ang binabatikos nyo, yung may hawak ng sandata. At yung mga leftist na nagtutulak na humawak ng sandata, yun ang may problema. Pero nasa borderline, di po ba? At karamihan ng mga aktivista, marami sa kanila, mga mawista. Kasi sila yung dominant eh. May mga leftist naman na hindi naman mawista, kaaway pa nga nila. Minsan sa mga rally, nagbabakbakan sila, nag-aaway sila eh. Pero hindi sila umawak ng sandata.
Meron tayong mga pictures dyan. Ipakita mo yan, yung ibang aktivista natin, aktivista ng karapatan, tingnan mo, bakit siya may armas? Ganun ba? O, sige. Sige. Pakita nyo habang nagkukwentuhan tayo. Opo. Mahalaga po ito na maintindihan nyo na yung sinasabi pong red tagging, ako po sa opinion ko, hindi po si General PARLADE nagbigay mismo nung katagang red tagging. Ang malamang pinakita mo noon, pwedeng litrato o ebidensya, pero dahil may nasaktan, kinakailangan mag-create na isang salita, which is the red tagging. And then that red tagging, i-romanticize yun. Yes. At yun ang bitag eh. Yun yung paraan ng propaganda nung nandun sa Maoist line na yun, para, ayan, pasista yan. Yan, kaawa yan. Pero yun yung lumang narrative na yan eh. Estudyante pa lang ako. Yan ang narrative nila. So, hindi yan nagbabago. Hindi nila pinapalitan yan. Kaya nga, mismo si Joe Masison, natawa ako dito meron siyang isang interview eh. Nung pinakawalan siya ni Cory Aquino, sorry po hindi ko talaga maano si Cory eh. Dahil nagtataka ako bakit siya pinakawalan eh. Sabi ni Joma, no, you might say I still have the communist spirit. Nung tinanong siya ng media, no? Sabi niya, but I don't think I am in the organization. I just got out of prison. That period, syempre magsisinungaling siya. Di ba? Magsisinungaling siya. Dahil siya, tinatanong na siya nung ibang nasa Armed Forces of the Philippines, ba't yung pakakawalan yan? Pinakawalan ni Cory. Hindi, maalala ko doon sa interview of Joma at that time, na sabi, na pinalaya ka ng pamana, titigil ka na ba sa inyong paglalaban? Ang sagot niya, ang pinalalaban namin ay mula pa panahon ng mga Katipunan. Kaloko. Yun ang sinabi niya. At itong aming paglalaban ay sa pag-aapoy. Kaya nga hindi titigil itong digma. Yun ang sinabi niya. So, to justify the armed struggle. Inambing niya yung kanyang pag-iimagsik doon sa panahon ng mga Katipunan at hindi doon sa mga Maoista. Dahil sa kanila, ito pa yung panahon ng mga ninuno. Kaya nga, dinadala niya yun noong time na in-interview siya. No? Kung buhay si Hindi ko Andres makakalimutan Bonifacio at may itak siya, kung si Andres Bonifacio buhay at narinig yun, sigurado ako. Dahil hindi ganyan mag-isip si Andres Bonifacio, hindi niya papatayin ang kapwa Pilipino niya at hindi niya hihingan ng pera ang mga taong wala ng sipi mo, isang hukbo pupunta sa isang community. Wala na makain. Bago na nagtatanim lang sila. Kakalaya lang nga niya sa preso, kaya interview siya na tinanong nga sa kanya ng media, ngayon na pinalaya ka ng pamalaan, titigil na ba kayo? Yun ang sagot niya. So wala pa yung Daan yun. Diba? Siyempre mabubuo dyan. Tsaka yung protection racket nila, yung extortion. Hindi mangyayari yan ng ating mga bayani. No? Pero sa sirkulo nyo din sa National Task Force, pinag-uusapan yan on a regular basis, yung mga findings ninyo. Now, given all the facts that you've already delivered, all the evidences, are they formulating some kind of a law to criminalize those who are supporting the terrorists and then bring it up to the legislature? It's there, in the anti-terror. Nandun na sa Kaya anti-terror. yung post nila, kaya 37 ang nag-petition against them. Nag-umpisa yan yata nung sa party list. Nung ina-identify na sila, di ba? Kasi imagine, Doon nag-umpisa yung red tagging doon sa party Walang list. pagkakaiba yan. Halimbawa ako, hindi ako NPA. Supporter ako. Tapos sumigaw ako, mabuhay CPP NPA. Pero wala ako na sandata. Pero under that law, tama ba yun, General? No. Siyempre, para ka na sumusuporta eh. Nagsabi ka pang mabuhay eh. CPP, NPA. Di ba? Parang ikaw na mismo, inano mo yung sarili mo, pero hindi ka pa ganun. Umahanga ka pa lang dahil nabobola ka nga, di ba? Eh, sa batas na yan, parang ano na yan, kumbaga, ito isang example. shoot ka na sa balde. Ito yung isang example. Ano yan, mga anak-bayan na yan, mga religion na yan. Anong sinisigaw nila? Tutol sila halimbawa sa price increase ng Tuition fee, petrolyo, gano'n. Okay yun, di ba? Makikita mo yan sila. Pagka legitimate yung kanilang grievance, makikita mo yan sila. No problem. No problem. But pag ang sinisigaw nila ibagsak ang gobyerno ni Pangulong Duterte, ayan, yung ito, nandito na yan sa mukha. Nagtatakot na sila na yes. Ayaw nilang ma-identify. Yes, why? Kasi alam nila na illegal na yung kanilang ginagawa. Ito yun. Ito yung mga kabataang mga kabayan. Ito yun yung sinasabi ko. Na ito na yun. Illegal. Alam nila na illegal yung ginagawa nila.
Pero nandyan sila sa hoping na hindi sila. Sabi ko, hindi, kulungin yan, mga ganyan. Seditious yun. Seditious. That's right. But, kung ikaw magmarcha ka doon, o sige, protection na natin yung rights ng ating mga katutubo, fine. Yan ang kailangan natin. Yung mga advocacy on women's rights, yan, okay yan. Pero, pag sinabi mo na mga kababaihan, sumali sa hukbo, kabataan, tumungo sa kanayunan. Talagang nilili sila doon sa mga tamang advokasya, pero at the same time nagpapasok sila dito. Stage by stage yan, sir. puntaan niyo yung NTF-org, National Democratic Front, Philippines.org. Makikita mo yan sila, lahat ng organisasyon. Ano yung mga nandun? Yung binanggit ko, Kabataan Makabayan, yung mga nag-rally na may takip na yung mukha. Ito na yung liaison ng aktivista, anak bayan, sa NPA. Ito na yun. Ito yung nagdadala sa mga immersion. Ano ba yun? RCTU. Makibaka. Ito yung underground ng Gabriela. Ano ba yung Kaguma. Ito yung underground ng mga teachers. Nandyan lahat yan. Nakalagay doon, NDF member organizations. Ano pa yung isa na napaka-importante na dapat alam ng taong bayan? Bagong hukbo ng bayan. Yung NPA is a member BHP. organization ng NDF. HMB. So, yan. Iba yun. New People's Army, di ba? NPA, Yes. BHP. BHP. So, NPA, Kaguma, KM, lumaban yung sa NUPL. Anong tawag sa kanila? Kung pupuntahan mo yung website nila, yan, pulang-pula yung mga logo nila. Ngayon, ayaw lang matawag na red, ayaw na lang mga red tag. Sila ang nag-red tag sa sarili nila. Ito yung sa Palawan. Tama ba yun? Ito ba isang karapatan? activist? Nung nahuli siya, dinahin siya. Nahuli yung checkpoint yan. Ang mga kasama niya dyan, mga NPA. Nung nahuli siya. Yan yata yung may kinasal eh. Hindi. Yung may kinasal, di ba? Sa Palawan. Naka-uniforme pa. Siya yan. Separate yan. Nakuha natin sa video niya. Naalala mo, sir, yung Philippine Marines na in-interview natin, yung kapitan na babae. Pinikwento niya to eh. Sa kanila yun eh. Ang tanong ngayon kay Christina Palabay, na Secretary General ng Karapatan, ito ba ang sinasabi natin ng mga aktivista? I really don't think so. Ayan ang linaw. May video pa yan. May video pa yan kung paano sila magmaniyabra. Ang dami pa niyan. Ang dami pa naming hindi lang dito, ito si Gwendolyn na Malabanan. Hindi lang dyan si Glendale. Marami pa. Yung si Alexa Pacada. Okay. Since merong... Pero ito incarcerated na sila. Mahuli na to eh. Since meron yung webpage itong ndf.ph.whatever.com. Wala bang ganun website ang ELCAC na ito yung mga ebidensya nyo para na lang FBI's most wanted list? Meron din kayong ganun. Pati yung mga OR nila, official receipt na binayaran ng Anime Suaso. Para kayong merong Rogues Gallery. Lahat Ano sila yung webpage mga yun? Ano yung Facebook? Sa NTF-ELCAC. NTF-ELCAC.org.com. Pero meron kayong website? Meron. May Facebook nga sila eh. NTF-ELCAC mo lang, lalabas yan. NTF-ELCAC po. NTF. Yan, nakikita nyo Hindi dyan. po NDF ha, NTF. National Task Force. Ito po yung NTF-ELCAC.com. You'll reach it. General, meron na din ako ayoko din mawala ito sa pag-isip ng tao eh. The fact that all of these big businesses or what we call oligarchs that are in public utilities are contributing big amounts of money to these extortionists and claiming that because they're meron silang protection racket. In effect, what they're saying is they're not asking government's help because government cannot help them. Is that what they're saying? No, kasi if they approach us, if they ask help from us, we will provide. We will provide. But sila, may mga security guard yan sila. Right. But the fact Pwede that naman they sila. do, and if it can be proven that they actually give regular amounts to these people, isn't that already a Yes, crime? liable sila. Liable sila, especially dito sa anti-terror. Yun ang mas kung makita na may mahuli dyan sa mga yan. Providing And face material charges. support. Tangible and intangible. Right. Nagpairam ka ng safe house, nagpairam ka ng sasakyan, nagpairam ka ng printing press mo, Right, propaganda, TVS.
Yeah. Liable ka na doon. And you said that you already have the evidences in paper, or is it in electronic copy? All. When will you be able to bring this up to the proper authorities and tell them, to the big businesses? Courts na. Ha? Sa courts na kami. Pag hindi sila tumigil, diretso na ito sa court. Okay. So that's why we are engaging them. Hindi na ito panahon para mag-alibay pa tayo. No. In fact, I've been talking to mga contractors, mga engineers, mga district engineers. No, we cannot say that we cannot protect you. No. Ako, naging brigade commander ako. Lahat ng project dun sa Mindoro. Engineering. Hindi, private. Okay. Sinisecure namin yun. Nainis nga ako kasi minsan dumalaw si Presidente. Nung tinanong siya kung bakit hindi matapos yung project, sabi ba naman because of insurgency. I'm sorry, Mr. President, I cannot accept that alibi. Kasi sabi ko, lahat ng project dito sa sinisecure namin. Ayun, nung binalikan siya, tinanong siya ulit ni Presidente ko, hindi siya makaimik. So, nagagamit din palusot ng mga corrupt na mga bakit hindi nakapag-deliver ng maayos, di ba? Para hindi isasabihin naman doon sa kabila. Now that you said it, RJ, explain ko rin, tama yung sinabi niya Kasi, kukolekta nila lahat ng kontraktor ng 3%. Hindi ko alam sa ibang lugar kung ilang percent. 3%. Para doon sa, sabi nila, ibibigay sa revolutionary tax. But actually, kumikita rin sila doon. Sa kanila yun. Bulsa nila yun. Hindi naman lahat. But meron din para sa, may katkong din. So can you imagine, napakadali ngayon mangolekta kung sila mismo, nasa gobyerno, ang mangongolekta para ibibigay doon sa... That's been happening. Wow. Pero now, sabi ko, no, we cannot allow that anymore. We have to... Kasi LCAC is seen as going against the leftist armed movements. But we know, as we're discussing now, that there are other institutions that are supporting this. What the public might be surprised to and would pleasantly be surprised is if we see that these institutions are also being charged for supporting this movements, this leftist movement. Pag nakita ng tao na yun, ang tinitira natin, lalawak ang paningin nila sa ELCAC. Because not just but this is a complete security, national security issue. Because private sector, politicians are shelling out to help fund these people. And have not given the kind of credibility to government, to ask government, help us here. We will work together to annihilate this one. But instead of that, sila pa ang pumupondo dito. You're against government. Tama. Diba? At nangyari dyan, yung sandatang lakas ng Pilipinas, nagiging pambala sa kanyon. Marami sa mga kababayan nating mga sundalo namamatay na hindi... Ito yung mga nasa likod ng mga telon Ito yung mga istorya. Di ba? Kaya hindi mo... nakakalungkot. Tapos si Vicente namamatay sa bala ng kapwa gobyerno. Hindi lang sa kapwa gobyerno. Ibig sabihin, kapwa Pilipino. Yung bala na pumatay doon sa sundalo, galing din sa gobyerno. Yes. Yun ang sinasabi mo. Na pwedeng yung pera nung isang kapitalista o negosyante nagbigay sa NPA bilang revolutionary tax. Ito pinambili naman ng mga armas, pwede sa mga mga pwedeng pulis na alam mo na, isang paa nasa kaliwa, isang paa nasa kanan, pwede rin naman kung saan kinuha ito, gagamitin ito sa ngalan ng revolusyon, pantira sa mga kasundaluan. Ang mangyari, mga sundalo naman, dahil dati, bakal sa bakal ang labanan Bakal sa bakal, hindi katulad ngayon, 90-10. Di po ba? 90 propaganda, 10. Yung 10 nga, baka 2% lang yung bakal dyan Tama ba, General? Ganun, no? So, 52 years tayo na nandyan tayo sa ganyan sitwasyon. Yan yung isang malaking bagay kung bakit yung kaunlaran ng Republika ng Pilipinas ay hindi siya umangat-angat. At yan ay bahagi ng malawakang destabilisasyon para ang isang gobyerno at ang isang presidente
ay ano na rin siya. Sasabay siya dun sa ano dun sa Agos. Maigi na lang, si Pangulong Duterte, nakita niya itong estratehiya na ito, no? Kaya nating matapos to. Pero marami pa ring anay sa gobyerno. Pasensya na, General, ha? Pero marami pa ring anay na para magtagumpay ang NTF-ELCAC, dapat yung good governance na tinutulak po ng NTF-ELCAC, may bahagi nga nung 90-10, mas dun sa ekonomiya, yung economic side. Halimbawa, oligarko, mataas ang presyo ng Meralco, maraming napuputulan. Siyempre, nandyan naman yung mga CPP, NPA na alam mo na manggaganon dyan sa mga yan, di ba? O sumama kayo sa rally, bla bla bla, kung ano-ano. Yung mga oligarko, tuwan-tuwa lang. Boss, meron kayo dito sa amin, basta ano lang. Mahirap magparali. Isipin mo, 5,000 tao, yung tarpaulin lang niya, mga sasakyan lang yan Isang kukuha ng pondo yan. Para ma-finance mo at sa isang iglap, kaya nila ilang libong tao agad. Kasi they are well organized. More so, hindi lang militarily, kundi na-master na nila yung finance. Ang gagaling. Ang daming institution dyan. That's right. The problem is much more than just communist. No? The problem is more extensive, and it requires much more support than what we give to ELCAC. No? Dahil yung mga ibang institutions natin, alam dapat ito, yung pagkabuuan nito, or else we will not succeed. We will have a certain amount of success if you gauge it only from, let's say, from the communists. Pero kung andyan pa itong mga oligarko that is feeding this thing, no? Uusbong na naman yan Tama yan. Parang kabutihan. Hindi mawawala yan Tanggalin mo muna ito, parang kabutihan lalabas na naman no? Dahil yun ang kanilang ginagawa. In other words, they're working against government and against the Filipino people. No? And one thing, we have to have a comprehensive action against these people, and once you charge them that they're not supposed to do this, that's a big chunk out of the support that these leftists are getting. No? Even in our political system, this party listing, we know that it is a vehicle that is used. No? For them to get in and get up to 100 million pesos a year so to their pork barrels supposedly. No? Alam natin yon. Imagine kung ilan yan, 100 o 20 silang nandyan. No? Ang laki-laki ng kinikita nila dito. But we have to take that out. Yes. Alam natin that is what is being used. No? Hindi ko alam bakit masyadong walang comprehensive approach on this thing. And then kakalabanin pa nila, for example, si General PARLADE, itong mga politiko, kung ano-anong sinasabi, no? Itong mga nasa cabinet members, kung ano din sinasabi, no? Why? Because they're protecting their own political operations, they're protecting their own businesses, and the oligarchs are protecting their own business. Going against the intention of government. No? Yes. So sabi ko, our country has been stolen, General. It's not just being stolen, has been stolen, no? By this whole system of conspiracies or connivance between the left, the business, big business, and politicians and so on. It has been stolen. The victims are the people. We have to take back our country. We have to reestablish the sovereignty of this republic. Or else the future is not going to be looking good at all. When we're running out of time, we just like to conclude na lang this discussion. Given all the facts that we have discussed tonight, no? And all the information that you shared and we shared to you, what would be the concluding portion or the recommendation that you would submit to the national government or to the entire republic, for that matter,
that we will be able to end this local communist armed conflict once and for all, so that the next generation hindi nila mamanahin ito? Is there any clear agenda or solution after all the things that you have gained? Yes, sustainment really is the key. Sustainment. Tama yun, sinasabi ni Professor Butch. Kapag ka hindi ito, akala natin tapos na, uusbong yun. So we really need the support of everyone. Mga magulang, even yung mga vendors, mga farmers, kailangan natin yun. But of course, palagi, nandun yung gobyerno. Nandun. Yes. Mahabang proseso ito. But it's being discussed sa national level. We are adjusting our plans. Meron tayong NTF National Development Plan. Meron tayong ganun. But we adjust as we see fit. So, sabi nga natin, wala namang one size fits all solution. Problema rito sa NCR, iba yan sa problema dun sa at iba rin yung solution sa Visayas. So yun, kanya-kanyang approach, kanya-kanyang modification. But it's a challenging, kumbaga, it's really a challenge. Can you imagine, ilang region tayo, iba-ibang kultura, nandun pa yung indigenous people. Kasi indigenous peoples na lang, talagang our hands are full. Kasi right now, what's happening is, wala na sila masyadong nare-recruit dito sa kanayunan. Ang nare-recruit nila ay nandoon sa mga indigenous, sa area ng ancestral domain. At hindi na recruitment ang nangyayari ngayon. Kidnapping. Persahan. Pinagigib ng tubig, mga bata, pinagbubuhat ng gamit, hindi na pabababain, 2 taon, 3 taon, nag-NPA na. Mga babae, ganun, inaasawa na lang. So, kawawa yung mga indigenous people. Kaya sabi ko nga, hindi naman po pwedeng ganito na lang at wala na tayong magagawa. So kung malayo man yan ang mga sityo na yan, ng mga katutubo, puntahan natin, dalhin natin yung gobyerno. It's a good thing that we have now air assets, yung mga capabilities ng Philippine Air Force, nandyan, available, para dalhin natin si provincial government, si national government doon, sa tuktok ng mga isolated na lugar na ito. At sustain. Hindi yun yung one time, big time lang na dalaw ka, minsan, bigay ka ng kung ano-ano, and then iwanan mo na. No. We have to maintain our presence there until such time na talagang na-win over mo yung At sila mismo ang tawag dito. Manindigan. Yes, manindigan. Para hindi na sila balikan nito armadong ito. So ganyan ang nangyayari ngayon all over the country. So kami ngayon, kami naniniwala sa NTF-ELCAC na kayang-kaya ito. But yung challenge niya, yung sustainment. Yun. May tanong po ako, General. Sa local government unit, di ba, ilan na nagdeklara dyan? Malaki na, mga nasa 95% na. Kasi, di ba, may importante yung LGU na yan. Pero, declaration of non-persona non grata, CPP-NPA, that's one thing. Yung talagang i-denounce mo sila. Publicly, tsaka malaking bagay yun. Well, sa akin, if we are to sustain this and expand this to the levels that is needed, personally, I think General PARLADE should continue to be in government and should not retire at the required retirement age. Kasi ang definition naman, Professor, the general, pwedeng solution, di ba? General solution to the general problem. Ay, nako. Okay. Basahin mo muna natin yung mga text messages we are listeners. Galing po kay Rod Voigt Perabrias. Good evening po, Katipunan, mabuhay po kayo. At General PARLADE, watching you from Subic. From Carlo Iway, good evening po. From Joe de la Tower, mabuhay, good boys, mga lahing maharlika, may puso. From Joseph Siriban Clavita, good evening po. From Sherazad Alonto, yehe, our living hero, General PARLADE, mabuhay po. Mga senador na magpapansin lang lamang pues ang pansinin. Good evening, KDP heroes, mabuhay. Mabuhay po. From Paul John Adeva, good evening po, watching from Yanju sa South Korea. Mabuhay ka, General PARLADE, ubusin at pulbusin ang mga pinuno ng CPP-NPA. From Remy sa Zapata, Montemayor, magandang gabi po. From Glen Buwan,
What will it take to prosecute whom we perceive as traitors in military courts? Siguro may Siguro naman may mahusay na PSYOPs plan ng military. Mahirap kasi na sangga lang ng sangga sa mga batikos. You have any remarks? Mahirap kasi ang sangga lang ng sangga sa mga batikos. Right. Tingin ko, hindi nga sumasangga eh. Alam mo, tama yun. Hindi mo na kailangan sumangga. Kasi merong babangga sa kanila. Sulong na nga ng sulong eh. Okay, From Joel David, JD, Kiko, mabuhay General Antonio Parlade, mabuhay kayong lahat dito sa Bicol. May mga kapitbahay ako na followers ng mga NPA. Kiko! From Marisa Buyao, watching from Hong Kong. Thanks po mga Katipunan for having Lieutenant General Parlade. Kaparehas niyo siyang matapang. From Joseph Siriban Clavita, watching from Antipolo. From Zenia Arcilia, good evening po mga Katipunan mula dito sa Hong Kong. God bless you po. From Melchor Ermino, good evening Katipunero. Mga sir, tama po ba ang communism ito ay New World Order? Marxist co-government, tama po ba? Paki-explain. RJ? Hindi ko lang kung anong tanong. Ako eh. Yung communism, Iba yung ang New point World niya, ang communism ba is part of the New World Order? Is that? Ang ano lang, yung New World Order, no, is much more than communism. Yeah. It's fascism. Right, no? right. Ang fascism po, walang ideolohiya yan. Basta a few people made up of what you call international oligarchs control all governments, control the rest of the world. Yan po yung one world government nila. It has nothing to do with ideology, Maoism, or whatever. Fascism po yan. But they're using the communists as one of their tools. Well, one of their tools later on. But fascism is fascism. Right. No? Okay, from Imelda Tenedero, good evening po sa inyong tatlo at kudos po kay General Parlade bilang spokesperson ng NTF-ELCAC. Go, go, go po, tugusin na lahat ng mga makakaliwa ng NPA. From Arthur Manaba, dapat po ba RevGov na, sir? Kailangan po kaya magre-RevGov? Kailan pa? Artikulo 12 muna tayo. Artikulo 12 muna, I think. Section 17 and 18. From Arok Alit, magandang gabi po. From Virginia Malonzo, good evening po sa inyo lahat mga sirs. From Lourdes Scout, good evening mga sirs sa inyong dyan. Makinig na lang muna ako sa inyong mga sirs. Baka namura ako uli ng basher pag ibinabanggit niyo Artikulo 12. From Accra City, West Africa. God bless you mga sir. Thank you. From Malangis, Sunny, gandang gabi po mga Katipuneros na kasalukuyan panahon kaisa po ninyo ako. Thank you Malangis. From Malangis, Freddy Orendina, tuklapin ang mga oligarko sa public utilities. The General, go, go, go. General ng bayan, not by oligarchs. Okay, meron ka ng fan dito, no? From Crime Bastre, magandang gabi mga Katipuneros, sir. Lieutenant General Antonio Parlade Jr., mabuhay kayo, mabuhay ang bayan. Dapat ang kapit-bisig ng mga general sa iba't ibang hanay ng lakas militar, mga sir, parang isulong Artikulo 12 at nang maayos ang ating bayan, ang panawagan ng bayan, tama ng pahirap sa atin sa tubig, kuryente at marami pang iba. KDP, Kamao at Masa. Let's bolt in, Maso. Let's bolt in. Watching from Thailand. From Emmanuel de la Torre, mga politiko rin. From Leon Cas Venezuela, susuporta po ako sa inyo, General, para sa genuine na pagbabago. Kahit pasukin mo pa ba ang larangan ng politika para tuluyan na maging matahimik ang bansang Pilipinas. Go, General! Right. From Isay Ariel, mabuhay po kayo, General Parlade and this gentleman of KDP. God bless all of you. From Mark Cibulo, magandang gabi po, sir, mga octopus sige sa predictions na dadami kuno dahil ayaw ng mga taong magpabakuna talaga. Okay. From Albert Papina, the MSM, mainstream media controlled by the liberals are the main culprit. They should be vanished in our midst. From Angelo Solano, no to mandatory vaccine, lalo na sa AFP natin. Sinong magtatanggol sa atin kung sakupin tayo ng foreign cabal? Gusto nila sakupin buong mundo. From Alex Cruz, good evening mga professor at Sir Parlade. Yung okta nga po, puro kasinungalingan po sinasabi tungkol sa COVID. From Edna Imperial, good evening po mga idols, watching always from Pasig City. Thank you From po. Leia Rebadomia Dags,
kumidnap sa Marcos family CIA. Salamat sa Diyos na sa hanay ng mamamayang Pilipino si Lieutenant General Antonio Parlade Jr. AP. Thank you. From Ramil Santos, approve sa akin, General Parlade. Keep Filipinos safe and NPA terrorists. From Salvador V. Manga, we support Lieutenant General Antonio Parlade. From Ocasa Inada, Makabayan Block, Lenny, Fake BP, Lugaw, Lacson, Kuratong Kiko, Tangalinan, Hontivirus, mga protektor ng mga NPA terorista. From James Agdamag, Lieutenant General Parlade for Senator. Factual talaga ang approach ni Lieutenant General Parlade. Need more your kind in the Senate and Congress. Ras Mendoza, actually po, ang mga makakaliwa ay madaling sugpuin kung gugustuhin ng gobyerno. Ang mahirap tumbahin ay oligarkong naghihirap sa bayan. Kaya maraming naliligaw ng landas na kabataan. Actually, in a way, that's true. No? From Alan Santos, good evening po, watching in Taguig City. From Joselito Bederio, magandang gabi po sa inyo, Mr. Butch, Sir RJ, Sir Toti, at General Parlade. Maganda po ang talakayan nyo. Watching from Rabig, Kingdom of Saudi Arabia. Okay. From Rain, General Parlade, sino-sino ang mga mayors dito sa NCR ang suportado ng mga NPA? Alam na this. Para malaman namin kung sino ang dapat iboto sa susunod na eleksyon. Teka muna, may isa pa nga, nagpakuha pa ng litrato nung, pero pistok yata yun. Anyway, forward tayo. Arvito Paloma, watching from Minglanilla, Cebu. We support you, General Parlade. From Bill Ramos, former NPA leaders who have returned to lawful pursuits should contest for mayor and/or governor in their respective localities. Si Hill Ramos po galing sa US po yan. Si Hill, He's based in the US. Actually, pinupush namin yan. Maganda yan. Okay. Pinupush ito to return to the lawful pursuit. Okay. From Bongo and Bato are not so supportive of General Parlade. We should remember that and remind these two guys about where their sympathy should be. Now that leaders like General Parlade are leading the way, we have to support the Philippine Army and help it evolve into a real Filipino people army to go back to its 120 plus years of history and its Katipunan roots. Strong nations are those where the people are fully supportive of their armed forces. Tama yun, sir. Right. Ibig sabihin, magsusuot na sila ng ganito. From John Cyril Miranda, magandang gabi po mga sir, mabuhay po kayo. From Eric Bautista, ganyan mabuhay KDP. From Ram Tolentino, God bless. From Marlo, mabuhay po kayo. Nasa iyo ang suporta namin, Lieutenant General Antonio Parlade. From Saveli Panja, Aryan. Kaya pala tumahimik sila ngayon. Good job, NTF-ELCAC, General Parlade. Ayun. From Bong Peralta, good evening po. From Mr. Doe, commies are in the White House now and no one do anything about this crap. The oligarchs think they can play this power. US? Yeah, US. From Olvig Chapel, Bagnayab, mga kalaban ng gobyerno ang tinutukoy ni Lieutenant General Parlade dahil hindi gagawain ng military ang bading-bading paling-paling, o lumaban mula sa likod. Lahat factual ang isinusulat ng magiting na general. From Lilian Caballero, good evening sa inyo po. I'm so glad for having General Parlade. We support him 100%. Kailangan ng bansa ang mga kagaya niya. Thank you, sir. Napakagandang ginagawa ninyo. Go lang go. Pansin ko lang bakit ang liit ni General Parlade. Yung tatlo kanimos, mga big size ng hindi, yung camera lang ho yan. Social distancing. Ilagay namin dito yung mga dito lumalaki. Dito lumilaki. Ako, nakalapit kaming dalawa eh. Sinilan ko sa Malaysia po siya. Taga-Malaysia po yan. Rupa Gloria, kano ang may kagagawan sila ang nagtatayo ng mga NPA sa Pilipinas at mga party list. From Maria Fatima V. Uzi, hello po mga bossing, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana instead ng drama pinapanood ng mga Pilipino, dapat kayo na lang ang panonood nila para maging matalino at maging aware ang mga nangyayari. Thank you, Fatima. Salamat. From Pacman Galion, sana si Babalu at Zarate, Gite, Ilago, and Castro madukot na ng maibaw na sa lupa. From Nowhere Man, baka ayaw din ng oligarchs na mawala ang mga NPA para di umulad ng Pinoy para patuloy nilang makontrol. Pwede. Tama po yan.
That's how we look at it. No? From Skeptic Bear, paanong magsusugpo ang NPA? Napakaraming taon na lumipad, nandyan pa rin sila. Ayun. Meron pa. Okay, from Anabelia Mosqueda, proud General Parlade, God bless. From Jaro J, watching from Cainta Rizal, magandang gabi po mga mahalikang mga bayan, KDP Maso and General Parlade. From Freddy L. Columa, General Parlade, the best po kayo. Tunay po ang nagmamahal nyo sa ating inang bayan, ang bansang Pilipinas. Diyos po magpapala at mag-iingat sa inyo. Mabuhay po kayo. Thank you, Freddy. From Tandy Almirol, watching from Geneva, Switzerland. Wow. Salamat sa pagmamahal sa ating bayan. General Parlade paved the way. We, the Filipino people, should chip in and do our part to eradicate CTGs. Ano yan? Communist terrorist group. Communist terrorist groups. Thank you, Tandy. Thank you, Tandy. You better organize your groups there, Filipinos there in Europe, no? Francisca de la Cruz, tama po. Dapat mananatili ang government manatili sa government si General Parlade. Pag nag-retire si Parlade, dapat sa ERC siya magpwesto para magtinuna ang oligarko. Energy Regulatory Commission. Para bumaba yung presyo ng kuryente. Ngayon bayaran ng mga oligarko yan. From JD, good evening po, General Parlade. Sana po magawa ng roads papunta sa IP tribes para dumalas ang presensya ng local at national government sa kanila. From Stormy Sabi, kailan po kaya magiging si Presidente? Kailangan na pong po bang masuhin? General Parlade at mga maso, good evening. Napaka-informative ang topic ninyo. Di na ako nakikinig sa iba. Okay, salamat. From Arnulfo and Pelido, mabuhay kayong lahat watching from Toronto, Canada. Thank you. From Algo, good day po. Hope di ka tayo matulad sa USA now apektado buhay nila sa edukasyon, Kongreso, Korte Suprema, political elections, simbahan at entertainment. From Mark Sabilio, Parlade 2022, KDP, isa sa inyong pwede pang presidente, mabuhay po kayo. Always watching from California. From Pacman Galion, good evening, General Parlade. Kailangan po ninyong mahuli si Renato alias Babalu Reyes. Okay to. Meron pa. Renato. From Carlito Policarpio, good evening, Sir Katipunero. Full support kami sa laban ni Sir Parlade against CPP, NP, NDF. Ngayon lang may magandang programa ang government against CPP, NP, NDF. Dapat nang pulbusin ang salot sa bayan. God bless po sa mga kakampi against CPP, NP, NDF. Ibagsak ang mga party list, partido ng CPP, NP, NDF. Ibangon ang bayan na walang terorista. Tama. From Crisel Solis, watching from Canada. Hello po. From Joselito Agustin, good evening, General Parlade at sa KDP. Boy po kayo, sana di na maabutan ng anak ko itong mga NPA paglaki. Yun lang wish ko. Thank you. Okay, Joselito. From Maria Teresa Jackson Ablazo, watching from Hong Kong. From Annabella Mosqueda, bakit parang pumayat si General? Magja-jacket na rin kami para Okay. sabi ni Wawawin, ano yun, bigyan ng jacket yan. Okay. And your comments, General, will give you this. Maraming salamat po dun sa mga komento nyo, sa suporta. Kayo po ay makakaasa na patuloy ang NTF-ELCAC sa ating programa, good governance po. Yung mga kanina, yung request, for instance, yung mga kalsada papuntang Indigenous Peoples Tribe, yun po ang ginagawa ngayon. Parte ito ng Barangay Development Program. Ito yung sinasabi mo kanina, binabatikos, yung 20 million bawat barangay. Ito yung kailangan ng mga ating mga kababayan. So, patuloy po yun, patuloy. Salamat po dun sa pagkaintindi nyo, sa appreciation nyo dito sa ginagawa natin. Ito isang paraan para lalong malinuwanagan ang ating mga kababayan tungkol dito sa duplicitous nature nitong Communist Party of the Philippines. Right. Okay. At dyan po, ang magwawakas muna kami ng Talakayan. Abangan nyo po susunod namin Talakayan susunod na araw. Ito po yung lingkod, Toti Casiño. Si Butch Valdes po, nagpapasalamat po kami kay Lieutenant General Antonio Parlade Jr. At napaunlakan niya po ang imbitasyon natin for today. I assure them that this will not be the last time that you will see him here. He's a good friend of the KDP, and like many of you, we admire his courage and leadership.
So maraming salamat po, General. Si Butch Valdes po ng KDP. At dito po ay samahan niyo po kami dito sa ating tuwing nagtatapos po yung ating programa ay meron tayong isinisigaw rito na mabuhay ang Pilipinas. Kayo mga nanonood dyan, sabayan niyo po kami. Kasama po ang ating The General. Sabay-sabay po nating isigaw ngayong Marso 16, 2021. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay!